Migpasa ng Certificate of Candidacy o COC keng COMELEC igwagwa incumbent Mayor Anthony Joseph Tonton Torres ngayong Huwebes, October 3. Ebaya ng Pampanga Governor Dennis Delta Pineda Reni kambeding kayang mabilog a partido. Kaya ben nalaking team tulong-tulong tayo ni Vice Mayor Jun Lim at dengwalurang konsyal, Roan Enriquez, Joan Carrion, Jose Mendoza, Jovi Tulio, Michael Magliman, Michelle Rivera, Eugene Ponyo at Amos Gilas. Ngayong araw po ito, no? Ngayon tayo nag-file ng Certificate of Candidacy ng ating partidong Kambilan. Tulong-tulong tayo dito sa ating bayan ng Guagua. No? So kami po ay masaya dahil kasama po natin walang iba kundi ang ating minamahal na Governor Dennis Pineda, na kasama po namin dito ngayon para ipakita yung kanyang suporta sa aming grupo. At kami po ay masayang-masaya at maasahan niya yung patuloy naming pagsisilbi ng tapat sa aming bayan. Agpangkang Torres dakal pa kailangang gawan ken karelang balen. Basta dapat patuloy lang yung mga naumpisan natin mga programa, itutuloy natin. Lalo-lalo na yung mga programa natin patungkol sa kalusugan. Yung ating palengke, patuloy pa rin natin na pagagandahin yan at ongoing na yung mga construction, no? Lalo-lalo na yung pinakaunang mall dito sa aming bayan. And ongoing rin yung construction ng aming convention center na binigay na ating mahal na Senador Lito Lapid, no? At ganun din ang patuloy pa rin ang pagpapalaki natin sa ating eskwelahan, ang ating Guagua Community College, no? Na ito rin ay tinutulungan rin at sinusuportahan rin ng ating butihing governor. Nasa nakanunini ing balaw sa tiwala lareng memalen, bang abalaw sa lareng miyalo ang programa, kalupa na ning panga transparent. Nakita natin na ngayong eleksyon na to, napag-isa natin ang bayan ng Guagua at maasahan nila ang aming lalo pang pagsisipagan namin, ang aming trabaho kung kami ay bibigyan ulit ng mandato ng tao. Danica Gino para kay CLTV 36 News.